Okay. Nandito tayo ngayon sa Santol, La Union. So, pupuntahan natin yung isa sa mga kilalang kalsada dito, yung tinatawag nilang Great Road of Santol. Ayan, so katapos lang natin madaanan yung munisipyo. Ayan. Time check 9:47, so mag-aalas 10 na. Medyo late tayong take off kanina. Medyo maliwanag na, kaya inaabot tayo ng tanghali. Yan, so eto na yon, aakyatin natin. Nandito tayo sa paanan. Ayun, ayun, nakikita niyo yung bundok, may kalsada doon. Mataas nga. Kaya ba ng ating scooter? Tignan natin, sana kayanin. Mataas nga. Nandun sa tuktok. Yan, magsisimula na, paakyat na. Great Road of Santol. Ayan, paakyat talaga siya. Tignan natin hanggang sa view deck. Oh, ano? Paakyat! Paakyat niya. Mataas. Matarik. 39-38. Ang speed natin, 36-35. Oh, ayan, nakahiga rin. Ayan, oh! May sasakyan sa taas, ang bagal. Naka-primera ata. Pajero. Tignan natin kung kaya rin ng ating scooter. Mataas, as in. Para tayong umaakyat sa highest point. Doon sa bagong highest point sa Tinok. Parang ganun, ayan, oh. Inclined talaga. Oh my goodness. 32. Ayan yung Pajero. Daming karga ata. Ayun. Overtake tayo, kaya pa naman. Mas mabilis tayo ng konti. 30. Ang taas. 30. 27. Shit. Mataas talaga ito, mataas. Time check 9:50. Naku, diretso na tayo. Diretso primera talaga to, 30. May mga part na landslide dito. Ay, gumuguho itong bundok. Pero matindi. Mataas talaga, matarik. Matarik talaga. Kailangan malakas ang loob mo. Pag pababa naman, mamaya preno. Ayan. Oh, yun. Nakahinga rin ang ating scooter. Pababa na konti, pero may paakyat pa. So ito yung produkto nila. Boy Walis Tambo. Boy ano to, Rosie? Ayan, oh, ang ganda ng bundok din dito. Ayun, nakita ko na yung kita ko na yung view deck. May view deck sa taas. Sundan nyo natin to. 40. Paakyat na naman, pero matarik talaga kanina. Ayan, oh. Meron talagang mabibitin dito pag hindi sanay. So yun, pababa ng konti tapos biglang paakyat. Yun, my goodness. Pababa tapos biglang paakyat. Oh, yan, oh. Check your engine brake. Tignan natin. Hindi natin kailangan ng buwelo dito. Ayan, nagpremera na ata to. Primera. Tignan natin, 30.
Yun. Hirap. Nako. Segunda siya kanina doon, paakyat. Nag-shift siya ng primera. Ngayon, tayo 27, paakyat talaga. Paakyat. Ay, paakyat. O, inaayos. Ayan o. Santol. Yun. Nakakyat din tayo sa wakas. Ay, sa wakas nakakyat din tayo. Okay, picture tayo. Okay, subukan natin umakyat. Ayun. Ayan o. Mataas talaga. Doon. Okay. Akyat tayo dito sa view deck. Ayan. Dito na tayo sa taas. Tignan natin yung dinaanan natin. Taas. Mataas din. Mataas din talaga dito. Ayan. So, ayun yung motor natin. Nandun yung motor. Yan yung dinaanan natin. Galing tayo sa baba. Ayan. Ayan, medyo napagod tayo ng konti. Yan yung tinatawag nilang Great Road of Santol. Ayan. Oh. Ayan, nandito na tayo. View deck. Oh, di ba? Ayun, dun sa bandang dulo doon, meron pa. Ayun o, kitang-kita niya may puti doon na parang snake. Ayan, daanan yan. Meron pa sa dulo nun. Ayan, at merong magandang paliguan dyan eh. May magandang paliguan. May falls. Ayan o, yun yung I Love Santol. Sa baba, yun yung motor natin. 125 na scooter na kaya naman. Ayan, yung inakyat natin. Okay. So far so good. Sulit naman ang biyahe. Walang masyadong tao ngayon, holiday. So ito yung makikita dito sa view deck. Ayan. Dito sa gilid dito, mga bundok. May makikita tayong mga bahay. Isa lang ata, isa dalawa. Nandun sa bundok. Ayan. Tapos kitang-kita na rin natin yung baba. Ayan yung inakyat natin. O, diba? Oh, yan ang tinatawag nilang The Great Road of Santol. Yan. So, yun yung pinanggalingan natin sa baba. Yan, meron pa doon. Tapos dito sa other side, ayan o. Meron pa. Meron pang mga community doon sa dulo. Okay, pabalik na tayo. Ayan, preno naman ngayon ang problema. Ay, preno. Oh, talagang kailangan natin ng magpreno dito. Scooter yung gamit natin eh. Hindi siya manual. Ano? Talagang mabubudso talagang preno mo dito. Okay. Alright, so far, sulit naman, so good.
Ayos naman. Maganda, maganda. Ito, paakyat ulit. Relax na tayo sa pag-uwi dahil mas marami ng pababa. Alalay na lang sa preno. Ayan. Alalay na lang sa preno. Okay. Matindi, matindi. Matindi yung dinaanan natin kanina. Yung paakyat. Matarik talaga, matarik. Okay, pababa tayo. Preno, preno. Ay, preno. Pero in fairness, hindi masyadong mainit. Hindi masyadong mainit. Yun. So, ang ginagawa nila, sinisemento itong sa gilid. Ano? Kasi nga, nagla-landslide. Yun. Ito yung inakyat natin kanina. Talaga nag-primera yung Pajero dito. Pati yung motor kanina. Kahit rosy. Pero kaya. Yan, mag-ingat lang. Kailangan talagang i-check yung brake ng maayos. Preno. Yan o. Palusong. Pababa. Ay, pababa. Palusong. Okay, slow down lang tayo. Slow down. Kung may mga dahon pa. Dahon ng mga puno. Kahit i-off mo na yung engine ng motor dito. Nagtitipid ka ng gas. Preno na lang talaga. Ay, preno na lang. Yan. Ayos. So, sa mga gustong pumunta dito, ayan, pwede nyo gawing side trip pag pupunta kayo ng Ilocos. Matatagpuan lang ito sa bayan ng Santol, La Union. Alright. So, malapit na tayo dito sa paanan ng bundok. Dito na tayo sa baba. Yan. Ay, dito na tayo sa baba. Yan. Hindi masyadong pakorba ang daan, ano. Pero matarik talaga. Paakyat. As in, para kang umaakyat sa Tinok, Ifugao, doon sa new highest point. Alright. Okay, nandito tayo sa bayan. Sa bayan. Okay, ito na. Ito yung munisipyo. Ba, fiesta pa ata nila ngayon ah. Aha. Alright, pauwi na tayo.